Naging makulay at talaga namang buhay na buhay ang Grand Santa Cruzan ng Barangay 6, Poblasyon Camali, Albay nitong Sabado, Mayo 24. Inirampa ng mga nagsilbing reyna ang kanilang magagandang gowns sa mga pangunahing kalsada ng bayan. Noong 1930 nang unang maganap ang Santa Cruzan sa Barangay Poblasyon. Ang Mayflower o Muffler Organization ang nasa likod umano ng pinakaunang Santa Cruzan sa lugar. Actually po, considered po ito as the oldest intangible cultural heritage po sa Albay. Kami po yung nasa 95th na po ng Grand Santa Cruzan. So, nakaka-help po siya in a way na nami-maintain po yung culture po, yung tradition din po, and at the same time, yung faith din po. Since yung Santa Cruzan po is all about looking for the cross po na ginamit po kay Jesus Christ. Ito na ang ika-75 taon nito. Ayon kay Mayor Caloy Baldo, tuwing Mayo, ito ang isa sa mga inaabangang aktibidad sa kanilang munisipalidad. Saan po yan sa Intangible Cultural Heritage Camali. Mga orgulyo ng Camali na ayaw kita sa di kaulay ng piga-celebrar na Santa Cruz. Tinutulungan natin yung barangay sa pag-celebrar nitong Muffler. Then binibigyan ng assistance. Then kung ano ang pwedeng may tulong, even the province, the government, kang probinsya na gatabang masinda. Hangad ng alkalde na sana'y patuloy na bigyang halaga ng mga residente ang ganitong uri ng aktibidad na nagbibigay halaga sa kultura at tradisyon nating mga Pilipino. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.